talaga. Okay, so, imaginein mo, nung nagsimula tayo, anong itsura nito? For 11 years, anong itsura nito, imaginein mo? Super clutter. Okay, 1, 2, 3, open your eyes. Wow! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang budget makeover. Ang makeover natin is itong studio unit na to. And ang owner is si Elaine. Let's go! Hi! Hello! Hello, Miss Elle. Hello talaga. Una, hindi kayo permanent dito, di ba? Like, hindi dito yung base nyo talaga. Weekly kami umuwi dito, tapos weekend. Okay. So, madalas pa rin. Second home talaga. So, kailangan homey. Exactly. Kaya gusto sana namin, we want it organized and comfy at the same time. Kasi parang bahay na talaga. Of course. Pero, like, yung bed, okay na yung size na yan sa inyo. Kung kaya pang mas maliit yung bed, kasi hindi namin din masyado. Si dad, siya yun doon, tapos ako dito. Sofa bed kasi Okay. So anyway, 22 square M to. And, as in, ang dami nilang gamit. No, I mean, syempre, bahay nyo to, kailangan nyo talaga ng gamit. So, kailangan gawa ng paraan. Para every week na uwi sila dito, nakahappy sila. Yun yung goal natin. Oo, Kaya, the pursuit of happy home. yeah! I'm super fan! Sabi sa'yo! Pati yung ano ko, tagline, alam. alam. Meron ako bibiling wallpaper sticker, which is this one. Kailangan ko ng accent color. So ngayon, nagde-decide ako alin dito sa dalawang halos magkaparehong shade na to. Ayan, yung accent color natin. Oh well, eto na. Nag-decide na ako. Okay na. Tama ba? May putol yung pintura dun sa taas? Yung ina-layout nyo na ba para dun sa wallpaper? Sukatin mo lang kung hanggang saan pag yung tubigan tinabi mo dun sa ref. Ito. Sabi niya hanggang dito. Oo. Tapos yung isang hanggang dito. Ito, yung 6 feet. Kita mo ba? Ito. Stress na stress sila, oh. Ayan, ang gulo. Yung Miss Els, dito yung tama. Hindi, lalagpas pa doon. Yun nga yung gagawin natin, kaya kailangan na natin sukatin. Ano yung mga priorities natin? So, yung priority po sana talaga namin would be cabinets for clothes. Yes. Tapos, next one is storage space para sa other things. And then, work from home area if okay. possible. So, Kasi may po, desk. once in a while, meron din, nag-work from home din Okay. ako. So, basically, bawasan ng clutter, Yes. dagdagan ng storage. Yes. Di ba? Mas maging organized Apo. tayo. Ito yung bed natin. So, mas malito sa original na bed nila. Tapos, pina-restain ko lang ulit ng malapit dito sa color ng wall natin. Tapos yan, naka two-tone wall tayo dito. Ang cute. Ito. Yan yung existing shelf nila. Pinalipat natin, pina-repair din natin. Naka-primer na yan. Ngayon, i-final coat na natin to. Ito yung dresser na binili natin. Pero gagawin kasi natin itong divider. Kaya kailangan natin i-paint yung backing nito. Isa look, gusto nyo ng fresh lang, ng neutral, ganyan. colors. Pero like maliban sa neutral, ano yung vibe, ano yung theme? Parang hotel Basta vibe. gusto niya pagdating niya dito. Papahinga ka. Marerelax ka gano'n, maka-fresh ka, gano'n lang yung Opo, ano na parang, natin. ay, bahay na ako, Bahay. thank you Lord. Correct, tama. So, sige. So, basically, organize, na fresh, Yes. hotel, Oo. cozy. Ganun yung vibe natin dito. So, para ma-achieve natin lahat ng mga request niya, ang budget natin is 75,000 pesos. Yes. We'll see kung paano natin i-achieve yun. Pero, Kaya ng team ni Miss Ay, yan. may confidence I siya. trust them. We're here! Dito na tayo sa makeover natin. Busy, ayan! So, pinalitan natin yung finish nito ng mas fresh and light wood. Nakapag-repaint na kung ano na nung nagawa and ngayon, final touches dahil mamaya talaga ha, reveal na duda na naman siya eh. Nandito na lahat ng gamit na in-order natin. Kompleto na siya. Kailangan na lang mabuo. Meron akong naisip na panibago. Last minute, bumili ako ng sticker tile. Ang ganda actually, ang kapal niya. 60 pesos isa. Ganda. Baliktad. Yung itim, Sa border. border, so dapat titingnan nyo ito. But wait, there's more. Hindi Punas natin muna. napunasan. There's more, hindi natin napunasan. Ganda. In fairness sa kanya.
Nagulat kayo, no? Ano talo? Ano mo? Naubos ko rin lakas ko. Hindi, ang point, sukatin mo na lang. Pero sentro mo na. Sentro mo sa sopa, okay na yung height. Okay na. So, yung mga artwork na kakabit na natin, ang cute! 1, 2, ayan, set siya yung dalawa from Mandawi. Ito set of 5, 1, 7. Yung dalawang set of 2 kanina na malaki is 1, 3, something. Nice! Alin, alin, alin. Magic. Wala akong daya yan. Isa. Finally, tapos na natin tong budget makeover. And ang request ni Elaine is modern, neutral, fresh. Na-achieve ba natin? Feeling ko achieve natin. Excited na ako share sa inyo. Kaya alika, tour ko na kayo. So, pagpasok yun ng door, dito sa left side, ito na yung original nila na shoe closet. Like, ang perfect na niya dito. Wala na tayong ginalaw dyan. Dito naman sa kitchen, very visual and aesthetic lang yung improvement na ginawa natin dito. Pero, bumagay siya talaga dun sa overall space natin. Yung mga closet doors niya, sticker na rin yung nandito. So, pinalitan lang natin ng mas fresh kasi ilan years na yung nandito. Tapos, yung mga handle natin, ginawa nating black dahil marami akong punches of black colors dito. And finally, itong tile sticker natin na grid lang na white. Ang ganda niya, like nakaka-fresh siya talaga na modernize niya tong kitchen and ang kapal niya, ang ganda. Nagpalagay rin pala tayo nitong dalawang pin light kasi original na nandito is bulb lang somewhere dito. So parang gusto ko lang ng mas malinis tignan tong space. So dati yung mga appliance nila, microwave, toaster, nakalagay sa dining table. Itong stainless na to, sa kanila na to before. Tapos, parang ako, yung walkway sa mga condo na maliliit, sobrang sayang dahil wala namang gagawin dito. Like that, ang luwag pa, pwede ka pang dumaan talaga nag-model ng ganon. Pwede ka pang dumaan, and syempre ang trick para hindi siya ganon kasikip yung feeling, kailangan keep ko ng mababa. Yung microwave, hindi ko pinatong sa ibabaw. Pangalawa, naglagay ako ng mirror dito sa taas para visually mag-expand yung space, mas maluwag siya. Tapos, naglagay din ako ng additional shelf dito. Pwede sila dito maglagay ng mga spices, ganyan. So, very functional nitong corner na to. Dito sa wall na to, yung dating nakalagay dito is yung dining table nila. Parang ako, ano bang pwedeng perfect na ilagay dito? So, eto, sobrang perfect niya dahil yung length niya pala, like sobrang sakto sa pader. Parang sinukat talaga dito sa pader. Ang daming dagdag na storage dito. Tapos sa taas, naglagay tayo ng basket para sa kanila para lahat ng mga extra items nila, meron silang lalagyan dyan and visually hindi siya cluttered tignan. And blinak rin pala natin yung mga handle para bumagay sa mga black elements natin. Itong shelf na to, originally, nandun yun sa ibabaw ng dining area nila dati. Pero gusto kong i-keep tong piece na to kasi ang ganda niyang pang pang showcase nitong collection nila ng mga Starbucks na mga mug. Like ito daw lahat ng mga places na mga pinuntahan nila, bumibili talaga sila niyan. So syempre gusto ko silang i-display. Pwede pa nilang gamitin tong shelf na to as additional kitchen storage. So ito yung original nilang dining table. Pinapaint lang natin ng parang beige color. Ito yung mga color na naka-paint dito sa ibang walls natin. Makikita nyo later. Pero gusto kong i-highlight tong wall na to. Kaya, pinalagay ko tong wallpaper na to from Easy Art to. And dito, may moment tayo. Meron tayong palamp kasi itong table na to, dalawa yung use nito. Pwedeng kainan nila and work table din nila. Kaya, pinakabit natin tong lamp na to. Like, ang ganda niya. I love it. Pwede nyo itapat dyan kapag nag-work kayo or pwede nyo i-accent sa wall, sa ceiling. Bumili rin pala ako ng dalawang new chair para dito sa space niya. And ito yung pinili natin from IKEA. Sobrang favorite ko nito. 1,450 siya. Ang ganda, ang comfy. Like, ang ganda lang ng moment niya dito. Ang cute niya. As in. So, dito naman sa corner, nagpalagay tayo ng unit na to, which is simple lang niya dito. Saktong-sakto siya dito sa space na to. Tapos, dito sa ibabaw, nagpalagay ako ng dalawang shelf kasi marami rin siyang books na, syempre, display na lang natin. Ang ganda niya. Tapos, dyan sa taas, nag-request sila ng wall clock. And dahil gusto ko ng mga additional light dito, naglagay lang tayo nitong sobrang cute na lamp from IKEA para dito sa corner.
Like, kaya lang, ang ganda. Ang ganda lang ng glow niya dito sa side na to. Tapos, ito rin yung isa nilang existing na parang metal shelf. Yung isa, di ba, ginamit natin dun sa kitchen. Ito, perfect niya dito sa side na to. Tapos, naglagay tayo dito ng artwork. And itong curtain nila is kinip lang natin. Yan ang existing nila. Nung unang nakita ko siya, sabi ko, ang ganda, very soft lang, linen type. Tapos yung color niya very neutral nga, which is yun yung goal natin. Kaya kinip na natin to. So, itong bed na to is actually for one person lang. Kaya niliitan natin ng konti. Ang nilagay nating size is semi-double from queen. So, ang laki nung na-save natin na space. So, itong bed na to, may drawer dito sa side na to, which is dagdag din na additional storage. Para dito naman sa bedding natin, I super love it. Sobrang bumagay kasi meron kang grid element dito sa side ng room. Tapos, sa kabilang side, meron kang grid element. Like, nag-uusap yung mga iba-ibang elements dito. Tapos, itong buong side ng wall na to, nagpalagay ako ng accent wall na half wall tayo. Dito yung neutral lang na white. Tapos, ito yung parang dark beige color natin. Siyempre, nagpalagay tayo ng artwork dito sa ibabaw ng bed. And meron din tayong wall lamp dito. Ayan, pwede niyang igalaw dito pag nandito ka sa bed. Or, tapat mo sa artwork, parang glow rin lang dito sa side na to. So, kailangan natin ng visual separation para dito sa bed area and living area. Tsaka kasi ito, sofa bed to. Kaya naisip ko, i-separate natin, pero dresser lang. Hindi ganun katangkad para very open pa rin. Like, yung liwanag doon, hindi haharang dito sa living area natin. Itong dresser is lahat drawers din to. Kaya ang dami nilang additional storage dito. And sobrang useful pa niya. Pwede tong side table ng kama at saka nung living area. And nag-install rin tayo nitong parang light fixture natin na ratan. Nagdagdag siya ng texture. Tapos wala, ang ganda lang ng effect niya dun sa ceiling natin. Tapos ito yung ating living area. Ang cute! Sofa bed to. So, si Elaine, dito talaga, ito yung pwesto niya. Dito siya natutulog, ganyan. And, ang sarap lang. Ang sarap mag-lounge. Ang ganda oh. Actually, perfect talaga yung TV kasi from here, tsaka from bed, pag nanonood sila, ang ganda niya dito. And of course, ang pinaka-star nitong ng area na to is itong round mirror natin na black. Para may softness tong side na to. Tapos, black frame yung pinili ko para bumagay siya sa iba-ibang black elements. And dito naman, ang cute sobrang ng mga throw pillow natin. So ito, brown lang. Tapos yan na naman yung black na mas playful lang ng konti. Tapos naglagay tayo nitong side table na to na pwede movable. Tsaka ayan, syempre na-imagine ko, di ba? Chill-chill ka dito, magkakape-kape ka, ganyan. Naglagay rin ako dito ng small lang na rug na bumagay sa theme natin na perfect lang na pang-define ng moment nitong living space natin. Result ng budget makeover natin. Sobrang love ko yung kinalabasan niya. Feeling ko kasi na-achieve natin yung hinihingi niya na very neutral, very may hotel feel, pero cozy pa rin, very homey pa rin. Makapagpahinga talaga sila dito, makapag-relax sila, may enjoy nila to na finally after 11 years na tong unit na to sa kanila. Ngayon, eto na, naayos na natin sila. And ipa-flash ko na lang dito kung magkano yung total natin, saka yung breakdown natin. And ayan na, alika na, sobrang excited ako. Siya muna yung re-revealan natin, tapos siya na lang yung magsusurprise sa dad niya para masaya. Kaya alika, tawagin na natin sila. Hello! Hi! I'm so excited! Kaya kabahan kami since day one. Since day one. Dito, pikit ka muna. Ayan. Pikit ah! Na-experience mo rin! Dati nanonood ako ng vlog. Lagi siya nanonood ngayon. Ito, nasa kanya na. Wait lang. Anong ka ba talaga? Okay, so, imaginein mo, nung nagsimula tayo, anong itsura nito? For 11 years, anong itsura nito, imaginein mo? Super clutter. Okay, 1, 2, 3, open your eyes. Wow! Grabe! Para kaming speechless, diba? Para kaming naka-check-in sa hotel. For life! Wow! Super thank you! Para ko nasa ibang lugar. Ay, wow! Akala ko dito lang yan i-retain, pero nandun siya. Yun! Grabe!
So, di ba ang goal natin is very neutral, very fresh. Ayan, dito natin yung closet. Super thank you! Yung accent wall, ayan. Ay, So, yung mga box ko, ayan na. display na natin. Tapos Thank you meron so tayong storage. much. So, yung bed, sobrang sakto nung size. Hindi siya maliit. Hindi siya maliit, hindi siya malaki. Super sakto lang. May drawers. Sabi lahat nakuha ko. Ang ganda nito! Actually, no. Pati yun, naglagay ako para may tag-isa kayo. Tapos lamp doon. Pati yung work mo, di ba dito ka mag-work? Yes, Mm. Wow! Sawain mo na si Daddy. Super, thank you! Super happy! Dali. Pikit po, pikit po. Close your eyes, Daddy. So, yan. 1, 2, 3. Open your eyes. Wow! Diba da? Simply the best. I'm so happy kasi talagang para to kay Popsy. Dito na po kayo magpapahinga, magre-relax. Yes. Diba? Ayan, Daddy, o, diba? Oh, ayan Diba? na. Pinake natin ng white. Ay, cabinet din. Storage din. Drawer din to. And wait. Para lang maano nyo. Wow, meron pang pa-dim light. Ah! Si Miss Elle, aside sa pagiging magaling na interior decorator, magician din po siya. Kasi literal na 3 days from planning. Monday lang tayo nag-meet, di ba? Yes, Ngayon super. Friday. Thank you Speechless for sila. your wild imagination. You're welcome. So thank you po, Miss Elle, Miss Joanne, and the rest of the team. Super happy talaga kami. Okay. Super happy ako na happy sila. Super talaga. Very, very happy. Thank you so much. Yes, thank you. Bye. Kasi hindi ko man na sinasabi para pa-surprise, di ba? Kasi para pag nag-out ka ng video, yun ang isa-share ko, di ba? Biglang, ay, nandun ako. Sabi ng isang office mate, hindi kami nag-usap sa sabi niya, sabi niya, try mo yung pumasok ka ng peg, yung ginagawa ni, sabi niya ni Miss L. Uy. Oh my Sabi ko, God. oo nga, patay malis. Kunwari, wala na. Oo nga, sige, tama ka. Sabi ko sa'yo, sikat ka sa office na. Pati ikaw, Miss Joanne, kilala ka nila. Ang saya talaga. Hindi ka makapaniwala. Hindi na siya makapaniwala na ito na yung space namin. O, di ba? Makakatulog ka na. Hindi mo pa rin makakatulog sa excitement. Kaya, hindi mo alam niyo, hindi ako makatulog. Sabi ko, pa excited ako. Tapos kinakabahan.